What's up sa inyo mga kaji? So ito talaga yung mga panlaro natin, no? Subukan natin. So namili lang yung tito ko, namili din ako. So sana mag-enjoy kayo. Ito yung picture muna nung gagamba. And again, si Tito Jojo nandito. So si Tito Totong nasa likod. Ayan, si Tito. So subukan na natin yung gagamba. So sana talaga mag-enjoy kayo. Sa katabi nyo, ito ulit yung gagamba. Sa akin yung medyo gray. Sa tito natin yung medyo tigre. Papiliin yung katabi nyo. Magsupustahan kayo ng soft drinks. Yun lang, wag lang pera. So game na. Game na. Taming durian lang to, durian. Oh, dalawang laglag lang to ha. Oh, sige, Dalawang laglag lang, dalawang laglag. Game na. Game na. Game na. Yan na, patay na yung gagamba mo to. Patay na yan. Laban ka. Sige, labanan mo. Tumakbo. Ay, ang laki niyan. So yan sa atin. Op. Tumakbo lang. Pati ako nagganag-ganag. Pero may kagat na yung gagamba mo ata. Wala. Malakas lang kasi malaki. Op. So yun yung sa tita natin, no? Tumakbo yung gagamba natin, hindi kinaya. Medyo mahaba unti lang yun, pero... Uy, pwede pa. Game. Sige na. Laban na. Dali. Wala pala sa dulo ng stick. Ay, malakas naka-recover pala yan. Yan. Sige, game to. Ay. Kaya pa. Game. Takbo na yun sa'yo. Wala! Patay mo yung tigre! Ay, ang lakas talaga. So yun, isahan pa rin tayo. Hindi kaya sa kursahan Eagles. Saan ka nagmano, di ba sa tito mo lang? Mas magaling yung mamili ng gagamba sa'yo. Sabay. Yung tumabla kanina yun eh. Yung tumabla ito kanino, di ba? Uy, malaglag na siya. Hop, 100. Lalo ka na pag na... So nalaglag na sa atin ng isa. Isang daanan na rin. So isa na lang. It's either malaglag tayo or isang daanan na lang. Talo na tayo. So Game. Yun na. Huwag kang tatakbo. Ay, wala na. Wala na. Talo! So, yun lang. Sorry tayo. And sorry sa lahat ng nanonood and hindi pa nakapag-subscribe. So, again, Gagambino. So, sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo and hit nyo yung notification bell. Libangan lang to, mga libangan lang to. kaji. So, yun. Maraming salamat sa tito ko na ipaglaro sa akin. Thank you. Naghihinta na yung sasakyan natin.